Okay. Kung hanggang saan, hanggang kailan ko magagawang lumayo sa iyong piling. Si Sir dos likod daw, nagkaon naman. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karoon natong pagka-reaksyonan ng usa ka video sa PNP Combo, PCEDG. Atong tanawon ni karon na kini. Kini siya nga channel, o pag-subscribe na lang po sa ilang channel. Kung kamo ganahan mo nga mukuan tanaw mo to sa iyang way nag-react, o kung yung ganahan pa mo na yung nag-resulta, nagsigig react, sigig yaw-yaw, dali na po sa ato, subscribe na. So ang mga kuan, ang atong tanawon karon kung unsa ning pagkakanta ni Sir bali, ini siya si Sir Corporal Mantilla, Police Corporal Mantilla bali, sa ka-singer bali sa ilang band bali sa mga PNP. Atong tanawon ni kung unsa po niyang pagkanta sa hanggang balik ang Wincy Cornejo. Ay kini nga tingog po ni Wincy, murag relax lang, grabe nga kurog ba. Tanawon po nato kung unsa po ang iya pong mga version bali. Okay, sige, di na ta magdugay. Pero sa mabag-od nga nakita, so matingamong anong atong giputol-putol, ito nang gituyo kay para mahatag ta og reaction o opinion sa mga video. Kada putol na to, di na to paabot sa katapusan na kay mas makalimtan pa, o kung nabangga tayo dugang dito na lang po sa katapusan. Okay, sige, di ta magdugay, wala naman tayo laing gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Hanggang Wincy Cornejo. Okay. Kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hindot kayong timbre, no? Hanggang may Gagmay ba? dito sa aking daigdig, hanggang may musika ako tinataglay, kita'y iniibig. Kakaon mo sa iyang kuan ka ng timbre bali. Oo. Magkapapareha kung mag-iyong ligay mo paminaw ng timbre sa iyang tingog bali. Lagi si Wincy Cornejo o tingog. Oo, nindot kayo. Sabi iyo, sundog-sundugon po niya na, umawagin po ka na iyang tingog yun. Iwan mo sa isipin, Okay. ikaw ay aking isalin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan. Mamahalin Hindi mo naman niyaba ni kuan ng piano. hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan. Tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Okay. Hanggang may musika ako tinataglay. Si Sir dos likod daw, nagkaon naman. Iliwag mo sana isipin,
Pag magkita sa no simple na kung murag normal lang sa nga pagkakanta gid ba nga ngisi-ngisi. Oo. Kan sayo na sige sa iya so kapare-pareha magtingog pa ni kuan gud. Pareng tingog ni Winsip Cornejo ba nga murag na ipagka kanang ipagka gamay ba nga murag ipagkabasag-basag gamay gali o yung nana ba nga pagkatingog tingog yun sa tawag ana. Basta mo iyang tingog nindot kay paminawon so kagmay kay kurog ba. O nindot. Ato pong tanawon kung naba ni uban niya nga si nagkanta kay nabaylain nga mga kanta po niya. May puso ako marunong magmahal. Oo, di ba? Simple pa nga. Ay laging ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal. Hanggang ang buhay ko'y umuli nang may tapat. Oo, grabe ka nindot to. Ilipot mo sanang isipin, ikaw ang aking lilisanin. Di ko magagawa lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw na hangin ikaw. Oo. Nindot kayo yung timbre yun eh. Ang kurog ba? Nindot kayo. Laging isisigaw. Tanging ikaw. Okay kayo sir. Nindot kayo. Okay, atong nadungog na po ang usa ka cover bali sa ni Police Corporal Mantilla bali sa iyang kanta nga hanggang no kang Winsip Cornejo. Nindot po kayo makaingon ko nga sa iyang tingog pa lang. Grabe nga qualities po sa iyang tingog po. Mura po si Winsip Cornejo og tingog yun. Gagmay og kurog ba. So grabe ka naay kanang murag gamay nga kuan gali. Sagulan o gagmay nga kurog nindot kay paminawon. So magakuan ko karon ay first time po nito ni nag kuan sa ila nag react bali sa ilang video. Wato po ning tan-awon pohon kung unsa pa ang ilang mga video sa sunod. I'm sure na sila mga daghan man sila mga video na siguro atong tan-awon kung unsa po ang ilang mga ibang cover po nga uban. Kinindot po kayo. Nindot tingog ni sir. Oo, nindot tingog taas-taas o tingog. Murag normal lagi sa iyong pagkantang ising-isi rapod. Diba? Oo, itong tanawon sa sunod. Okay? O, sige. O, commentin nyo sa atong comment section kung sa inyong kasulti sa atong video karon. Basta mo bago diha nga nakita nya baka ka nakasubscribe. Kung ikaw ganahan manggaling kag ingon aning mga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-komenta ni YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook na sa description akong gibot ang link. Kung gusto mo nga dito mo tanaw, click lang to ninyo direct mo dito sa akong Facebook. Okay? Sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out.